welcome back to Hazel and friends. Wow! Magic! Wow. Fake! A big welcome to our birthday boy, Caleb Santos! Getting there. Last time with Rappo, we tried to do a tutorial of K-pop artist Lisa's makeup. But don't worry, Caleb, we're not gonna make you do makeup today. Aww. We're gonna make you draw! Friendship! Because Caleb is not really that well versed in drawing. I brought you a tutorial on how to draw faces. And to make it a little bit more interesting, idodrawing ko ang mukha ni Caleb at idodrawing ni Caleb ang mukha ko. Oh, pressure. Kayang-kaya po yan. So Okay. first, we're gonna watch the video. Special thanks to my phone. First, draw a circle. Oh no. Concentrate ka. Teka lang. Pag ako pangit ah. Circle ah. Wala, hindi ka na nasusunod. What is happening? Itong pinasok ko. That's what he said. Patingin. Ibahin ko pa to kasi galiahin pa yung face mo. I'm stuck. No, you can do it. Keep going. Mag-drawing ka! Teka lang. Eyebrows na. Mukhang balik ko sa pagka-pro. Eyebrows. Oh no! Nasa yan? Grabe. Sabi ko sa'yo, may habol ka. Oh, for the nose. Oh, ito, hirap. Ito, honestly, hirap ako sa nose. Ooh. There's a bilog over there. And there's a shape over there. And then there's a over there. Ito po yung difference. Yes, I'm stuck on the step. What is this? What is that? I'm scared to look. Practice lang ba to? Practice kasi sinasabayan natin yung tutorial. Okay, so Ay, wait. no pressure. Nasaan yung circle? Wala yung circle. Si Hazel, full face na almost. Ito. Okay, sinashade niya. Mo tawanan. Hindi ako sumatawa. Let's draw a line down the center vertically. Hindi mo naman kailangan masyadong detalyado kasi didetail natin pag sa mukha ng isa't isa. Kamusta naman yung kamukha niya si One Punch Man? Friendship! Mataas boses ko ah. Buwisit. Hello! Hey, wala! Ano yan? Go! Mukha siyang lalaki. Hintayin mo nga kasi. Females Ang have ganda-ganda niya kanina less sa drawing. defined hairlines, so top portion of the head, giving the forehead Wala pa ako dyan. rounded shape instead of a Hindi siya mukhang ilong. Bakit mukhang umiiyak yung iyo? Okay, sige. Tapos na. Tapos na tutorial. Okay, now it's time for us to face each other. Tutorial lang yun. Tutorial lang yan. Good luck, Caleb. Wala pa ako. From this. From this, you're gonna draw my face. Okay. From this, I'm gonna draw your face, okay? Pag ako hindi maganda. Gagantihan kita. Pinasok mo Okay. ako dito eh. Wait eh, harap ka muna sa akin. Okay, tatry ko maalala yung pictures niyo. Ganda mo. Yan, seryoso. So, seryoso. Insert music. Kinikilig, kilig. Okay. Okay, sige, go. So, magsa-stop yung music So doon. ikaw lang eh. Ikaw din, tumingin ka na lang. Magsa-stop yung music. Si Caleb kasi may makakapal na super kapal na eyebrows. So, kakapalan ko Oh, rin yung excited eyebrows niya. Wow, how you see the person. Oo. How do you see me, Caleb? Ayan, umiiyak. Like this. Like this. Like this. No, not like this. Mukha naman, no? Looks like. What? Kapal ah! Bastusan. Nakapal naman talaga eh! Sure ka hindi kay Louie yan? Being serious. Hazel, montage to montage. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Dun, dun.
Yun ako ah. Ako yan. Compare daw natin. Kilay naman. Kilay, tapos sa kilay. Ano ba ito? Oh, oo nga. Oh, Close enough. nag-range na siya. Meron siyang parang dimple sa dulo. Smile ka nga. Patayin ng tutorial. Bawal na! This doesn't look like her. Ten, Pero, ten, ten, ten. Ten, ten, ten. Ten, ten, ten. Feeling ko hindi lalagyan ni Hazel ng music to. Ako pa rin nilalagay niya. Kilala ko na Gusto ko na eh. Gusto ko na eh. Wow, pero nagmumukha na siyang legit, Caleb. Feeling ko may hidden artist, ano ka. Oh, Pero hindi lang siya mukhang Hazel. Mukha kamukha niya si Squidward! kasi, alam niyo guys, pinakopya niya sa akin, yung panlalaki kanina. Hindi alam, meron Ba't hindi mo in-adjust na pinakita na natin yung bumaba? Sorry ka na lang. Version ni Hazel Faith pag naging lalaki siya. Oh! At least maliit yung ilong. Squidward. Okay, kaya ko to, kaya ko to. Wala akong doubt sa'yo. Hindi tayo para mas madaming views. Kasi... Damn! Damn, damn, damn! Damn, damn, damn! Pati ka pa nakuha mo. Tumingin ka kasi na maigi. Ma-hurt talaga ako pag hindi yan maganda. OTS po to, direct OTS. Damn! Damn, damn, damn! Na lang. Bawasan ko na yung ulo mo eh. Oh. Hindi. Kasi laki nung nilagay mo. Oh, that's what he said. Sorry. Ten! Ten, ten, ten! Ako po yung commentary camera, gano'n. Vlog naman to, hindi naman to film. Huwag kayong Yeah! judger. Hazel and friends naman. Mamaya sasabihin nila, gano'n na gano'n yung camera. Eh wala, yun yung nilagay ni Hazel eh. Patingin mo na ng mata. Patingin ng mata. Hindi, wala pang binabaa. Patingin ng mata mo. Eee! Ten! Eee! Mag-trap. Uy! So kayo nag-adjust ka din sa camera eh. Oo. Ooh, angles. Meanwhile, guys, wait lang, kailangan ko mag-react. Guys, wait lang. Minsan lang ako magpakita sa camera, mukha akong tanned. Pero hayaan nyo na, kasi natatawa na ako dun sa nakita ko just now. Yung improvement, halata eh. Yung improvement ng isa, ang bilis within like a minute lang. Tapos yung isa, oh sige. Hindi na, wala na. Naiba na nga eh. Sige. So, eto po yung kay Caleb. Hindi na. Mukha na siyang binawasan. Binawasan. Mukha na siyang retoking ng Squidward. Ayun, so we're done with our drawings and final outcome na. Meron kaming audience in the studio para excited to see kung ano ang kilalabasin ng mga drawings namin. Sorry. So, sila din ang magboboto kung kanino ang pinakamalapit sa itsura namin. May parusa ang pinakamalayo sa itsura. Salita ka pa. So, Salamat. ready na ba? Ready na? Hindi. Malay mo, iboto ka namin. Malay mo. Conspiracy. Sympathy vote. Dinner mamaya. Okay, sige. 3, 2, 1. Hoy, pakita mo! Hala, mukhang kalbo. No offense sa alopecia, pero mukha siyang may alopecia. Ito yung wanted sa amin. Yan. Mukhang babae. Shock. Oh. Grabe yan yun ba? Ano po sabi nila? Di daw mukhang babae. Kailangan mo na exposure. Kaya light mo yung anak mo. Oh. Gets ko naman na mukha siyang may alopecia kasi nakatali ka. Siguro kulang lang sa details. Judge ako eh, judge. Ikaw, si Caleb na too much details na mukha na siyang cute. So, this is Caleb's drawing, and this is my drawing. I-vote nyo sa baba kung sino ang tingin nyo ang best drawing. Next week, we're gonna tally your votes and announce kung sino ang may parusa. Caleb Briggs. And comment nyo din down below kung anong pwede maging parusa sa worst drawing para masaya. Hindi ko alam na may parusa to. Let's ask our studio audience
what they think and who they think is the best drawing and the worst drawing. Tita? Dun-dun-dun-dun, dun-dun-dun-dun. Sino pong best drawing ninyo? Best drawing. Siyempre si Hazel. Dun-dun-dun-dun, dun-dun-dun-dun, dun-dun-dun. Ito muna. Kyle! Dun-dun-dun-dun, dun-dun-dun-dun. Excuse me. Ito pa. Dun-dun-dun-dun, dun-dun-dun. Yung drawing ni Caleb. What? Yeah! Biased. Mami ah! Mami! Dun-dun-dun-dun, Kamukha ko ba? dun-dun-dun. Di ba kamukha ni Caleb? Mas maganda to. Ito. Wala siyang ano, pre-judges. Ganda nga nung buke, oh. Oh, thank you! Ganda ng buhok na drawing ko, di ba? Parang pa-semical mo. Hindi na ako boboto dahil alam nyo na, kanina pa ako nagsasalita, So, no? 2-1. Sige na. Lalaglag talaga ako ng nanay ko. Go, tita! Dun-dun-dun-dun, savage! Guys, mag-subscribe nga pala kayo sa channel ni Caleb. May vlogs siya doon and surely makikita niyo dyan si Tita. Meron kaming cover doon, Rewrite the Stars. Subscribe to my channel if you like our content. Who else do you... Singer, songwriter, actor. Not a drawer. Stay tuned next month dahil ang guest ko naman ay either si Kale or si Louie or surprise guest. Baka may celebrity guest tayo, hindi natin alam. So, just subscribe to my channel. Click that ringing bell next to it para malaman nyo pag nag-update na ako. And of course, watch out for my other videos every Sunday, 6 a.m. Either Hazel Faith Reacts or Hazel Faith Vlogs or Hazel and Friends. So, yun po. Thank you guys and see you soon. Annyeong! Okay, dun